Hello Mama Noy, hello Mama Nay. Welcome to my channel. This is Sil and this is Silval channel. Please subscribe. Thank you. Awitin daw ni Rhian para sa iyo daw, ma'am. Para sa iyo daw po. Yung love song na. Love song, Love song.
ay tuloy katamlay. Ako'y nagtitis, lubos ang langit, kahit ang tuloy. Ako'y lahat ng lalaki, kung kapatid. Pero ibig ko, umalo ko, laging ako, pagkakataon ako, narito ko, madaling ka lang, nagkaroon ko, kaya pinakula ko, magsalan tayo ay ito. Kaya kayo mga kapatid, ang tawag ka na tumugo. Hello mga Manoy, hello mga Manay, magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon ay araw po ng Huwebes, ang petsa ay 29. 29 na po ngayon ng Abril. So meron tayong ulit mga pa-shoutout ngayon. Pasensya na po nga pala nung nakaraan dahil yung background music ko ay hindi ko po nahinaan. Nakakalimutan ko, gurang na talaga tayo eh. Senior na. Nagiging makakalimutin na. Kaya pasensya na po kayo nung habang nagsasalita ka wala kayong maintindihan. So ngayon, nasimulan natin ating mga pa-shoutout. Sabi ni Ma'am Elaine Q, talented talaga si Rhian. Yan. Hello. Yan. And so mega love shoutout po sa inyo, Ma'am Elaine Q. Okay, sabi naman ni Ma'am Everly Asia, good to see you drumming again, Rhian. Yan. MLS din. Yan. Mega love shoutout. Mega love shoutout din sa iyo, Ma'am Everly Asia. Yan. Sila po yung yung membro ng Team USA lang ang malakas, tsaka yung Team Wiley. Yan. Okay, next. Sabi naman ni Ma'am Patricia Dublin, Sir Hill, nakakatat sobrang song na para kay Rhian. Angkop na angkop sa buhay niya, for sure, pag siya ang kumanta ay maraming iiyak. Nakakayak ang lyric niya. Ganda, Sir Hill. Maraming salamat po, Ma'am Patricia. At nagustuhan niyo po yung lyrics ng kanta. Sana nga po kantahin at masaulado ni Rhian yung ginawa kong kanta para sa kanya. At pinasa ko na yan sa kanya. Sana pag-aralan niya yan. Okay? Maraming salamat, Ma'am Patricia Dublin. Next. Sabi ulit ni Ma'am Patricia Dublin, nakakaawa naman yung inaanak ko. Sobra talaga pero sinusuong pa rin na para kumita. So much touching sa mga mag-ama. Shoutout po, Sir Hilbal, sa inyong lahat. Thank you po kasi kahit mainit, sumasama ka pa rin. Ingat lang kayo lagi kay Rhian. Karian, nasasagap mo yung hangin dahil kumakanta ka, but God is good. Alam kong gagabayan ka ni God palagi. Hello, Bri! Tulog si Bri. Maraming salamat po, Ma'am Patricia. Talaga sa totoo lang nandun kami sa Bacoor. So grabe talagang init, saka sumakit yung aking tuhod. Ang layo ng aming nilakad. At ganun talaga. Gusto ko rin na makasama ulit sa mga gigs nila. So sumama ako. Iba kasi yung naka-steady lang sila kaysa yung mga naglalakad. Ang hirap kaya mag-cover nung naglalakad yung subject. Yan. Okay, maraming salamat po, Ma'am Patricia Dublin. Next. Sabi naman ni Kuya Art TV, watching from Bulacan. Nakauwi na ako, Sir Hilbal. Ingat kayo sa mga gigs nyo. Maraming salamat po. And keep safe po kayo dyan sa Bulacan. Kuya Art TV. Regards na rin po sa inyong lahat dyan. And shoutout po sa inyong lahat dyan sa Bulacan. Okay, next.
Sabi naman ni Mama Raposo Jennifer, hi, hello baby Rhian, ingat idol lahat sa mga gigs mo, we love you idol, God bless, keep safe always. Dapat may sombrero ka kasi mainit ang panahon, si Papa mo ay may sombrero, ikaw wala. Ingat lagi, gusto talaga makita sa personal. From Qatar, Jenny Arboso, ayan, regards po sa lahat, shoutout din po. Maraming salamat po Ma'am Jennifer Arboso, Arboso Jennifer ng Qatar. Ingat-ingat din po kayo dyan lahat sa Qatar. Ayan. Maraming salamat. Next. Sabi naman ni Dottie Jones, watching from Bacoor, Cavite. Stay safe po. Ayan. Stay safe din po kayo dyan, Ma'am Dottie Jones. Next. Sabi naman ni Ma'am Josie Villaflor, ingat lang kayo dyan, Sir Hill, Rhian. Pa-shoutout po dito sa Rhian. God bless all. Ayan. Maraming salamat po Ma'am Josie Villaflor, and ingat-ingat din po kayo dyan sa Rhian. I'm sure na baka na kayo dyan na bakunahan na kayo dyan kasi dyan talaga pagka nandiyan ka safe ka dyan. Pagka ganyan sa mga ng gobyerno talagang mabilis yung action dyan. Okay. Maraming salamat po Ma'am Josie Villaflor. Next. Sabi naman ni Ma'am Atina Tarunate, wow, nakarating na kayo dito sa lugar namin sa Bacoor. Saan ang sunod na lugar niyo pupuntahan, Sir Hilbal? Asawa ko po, Bicolano din. Uy, Diyos maray na daw po sa Indogapos dyan. Manay Athena Tarunate. Maraming salamat po, Ma'am Athena Tarunate, and regards po sa inyong lahat dyan sa Bacoor, Cavite. Okay, next. Sabi naman ni Pare Hernan Portayo, Pads, lakas ng background music mo, mahina ang katokis mo. Wala maring sinabi pa din. Anyway, thanks sa update. Sorry nga pa din. At talaga medyo nakalimutan kong hinaan yung aking background music sa pagmamadali ko. So, ganyan lang po muna ang ating pa-shoutout mga manay. At sa ngayon po ay wala pong gigs sila Rhian kasi wala sa akin wala naman ako nakatanggap na message sa kanila. So yung in-upload ko nito, ito yung mga nakarang practice po nila yan. So muli po, ito po si Hill at itong Hillbal Channel, lagi nagsasabi maraming salamat po sa patuloy yung pagtangkilig at pagsuporta sa channel ni Hill. Maraming salamat po. At muli po sinasabi na may pagpalaan ng bawat sa atin ng ating pong may kapal. At ingatan ng bawat sa atin at bigyan ng pagpapala sa araw-araw. At bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Salamat.